Palit ng 1 crown of San Miguel Pale Pilsen 1000 ml. Kaya sali na! Walang iwanan sa RMN may kasama ka raffle promo. Hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Beer call muna tayo. Kasama ang RMN at IFM. Drink responsibly. Visit RMN or IFM Facebook page for more details. Promo runs from August 23, 2021 to November 27, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1250 series of 2021. Available in areas without liquor ban. Samsung Plus Herbal Capsule. Ako si Jessa, 25 years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Santon Plus. And finally, I'm a leukemia survivor. Samsung Plus. Mabibili sa mga butika. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga story at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Isang mapagpalang Lunes, Pilipinas, sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred de los Santos, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po inyong sandigan, si Jude Bacal. So magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. How was your weekend? Hindi ako natuloy sa grocery ko. Pero sigurado ako natuloy ko Ako sa naman farm. hindi rin natuloy sa aking farm. Ako, plans nga naman, maraming plans din ang nag-ikot-ikot during the weekend para siyang while you were sleeping, ang dami nangyari sa politically. Di ba? Nakakagulat. True. Pero kung sabik na sabik kayo sa mga balita ngayon, napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radyo din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Radio DWNX sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kaprom, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga din tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. At kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming mga hotlines 0998-978-2971 para po sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. Pero unang-una, kagaya ng ating gawi araw-araw, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa hatid ng ating mga loading RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3144.
You may also visit www.topasia.com.ph. Ayan, simulan natin sa Northern Luzon, sa Isabela. Mala beauty queen na pagrampa sa vaccination site, patok sa social media. Narito ang ulat ni Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Patok ngayon sa social media ang Mala Beauty Queen na pagrampa sa vaccination sites ng ilang netizen. Kinabog naman mismo ni Fern Pitacio o mas kilala bilang Luz Piminta Extravaganza mula San Mariano, Isabela na paraan nito para hikayatin ang publiko na magpapakuna. Inayag ng rampadorang si Pitacio, nakaranas umano siya ng diskriminasyon sa gitna ng COVID-19 pandemic na kanya namang nalampasan sa tulong na rin ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Ayon pa sa kanya, ikinagulat sa mga health frontliners ang kanyang aura na magpapakuna kung kaya't nakuha namang ngumiti ng mga ito. Para kay Pitacio, mahalaga ang magpapakuna ngayong may pandemya. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Ako, sayang, akala ko mapapanood natin ang video. Napanood kaya sa Facebook. Napanood kaya sa Facebook. Imagine, ano? Ibang klase. Naka-evening gown. May ulat may video ang ulat niya dapat meron yata dapat ano. I-describe na lang natin sa mga ka-prom din natin, napanood ko kasi yan, naka-corona talaga siya na pang beauty queen at naka-evening gown sis. Have you, di ba kung isipin mo, ang preparation niyan just to be in a gown, naka-heels pa siya na yung pangrampa talagang clogs, no? Probably those were 7-inch heels. Pumunta siya dun sa vaccination site. Masaya. It was parang yung sash pa niyang suot Miss Fully Vaccinated yata ang nakalagay. So second dose din ngayon. Oo nga naman kasi talagang it's something to celebrate. Kaya kung hindi pa kayo nagpapabakuna, nako, rumampa na rin sa vaccination. Rumampa na rin, oo. Kahit naka-gown man o hindi. Ayan na. Ayan, oo. Wow. Pa ito. Hindi yan evening gown. Oo, isa pa ito. May iba pa akong napanood. So marami pala talaga high heel, thigh-high boots. Oo, thigh-high boots. Nako, Cess, do you own a pair of those? No. I don't. Ito yung beauty queen. Nakasuot siya ng Miss Fully Vaccinated. Yan naman sa kanya, mas effort yan. Naku, talagang, may sariling walk pa siya. Siguro ang tawag dito, vaccination walk. Kasi di ba mahilig silang magbigay ng pangalan sa mga vaccination walks? Your sister is a top model, si Joyce. Wala ka bang tips na nakuha sa kanya sa paglakad sa rampa? Pero malaki kasi itong vaccination site. Maganda talagang rumampa. Maganda ang sa Isabela, maganda ang pagkakalatag nila. Very good. This is something to celebrate na naman kasi, di ba, Jude? Yes. O di ba talagang papunta siya doon sa vaccination site na kukunin niya yung corona niya kasi fully vaccinated na siya. Sa Masbate naman, sumukong rebelde, pinagbabaril, patay ng dating kasamahan. Ito ang balita ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Din na ngayon ng mga balikloob sa gobyerno o pamahalaan ang ginawa ng kanilang mga kasama sa pamamaslang sa dati ng nagbalikloob sa pamahalaan sa Barangay Santa Maria, Mobo, Masbate. Ayon sa may bahay nito na si Michelle Pares Barsaga, hiniling nito ang agaran na pagbigay at pagsampa ng kaso sa grupo ng Bagong Ukbong Bayan o si Rapsing Command na nag-ooperate sa naturang bayan at distrito at Lalawigan. Ito matapos sa pagbabarilin hanggang sa mapatay ang kanyang asawa na si Danilo Isparis Jr. Berdida. Mga dati niyang kasamaan sa Kilusan, ang siya anyang gumawa ng naturang kaindik-hindik na krimen. Matatandaan na ang grupo ng mga nagbalikloob sa pamahalaan sa lalawigang isla ng Masbate ay nagkaroon ng mga pagkundina pamagitan ng mga peace rally at pagsunog ng bandila ng CPP, NP, MDF tudyat na sila ay itinatakwil ang naturang Kilusan dahil anya sila ay pinangaralan na lumaban sa pamahalaan, manyikil sa mga magsasaka, mangingisda at mga negosyante at magpagamit sa mga trapong politisyan. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi.
Salamat sa ulat mo, Leo Barceliano. Samantala, nako sa Region 10, ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 ay 25 na lamang. Si Joanna Ricote nag-uulat mula sa RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 25 ang bago mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay binubuo ng 7 mula sa Bukidnon, 2 mula sa Camiguin, 6 mula sa Misamis Occidental, 2 mula sa Misamis Oriental at 8 mula sa Cagayan de Oro City. 2 naman ang nitalang namatay dahil sa COVID-19 na mula sa Cagayan de Oro City. Dahil dito umakyat na sa 3,281 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 52 naman ang nitalang nakarecover sa nasabing sakit na kinabibilangan ng 14 mula sa Bukidnon, 2 mula sa Camiguin, 6 mula sa Lanao del Norte, 14 mula sa Misamis Occidental, 14 mula sa Misamis Oriental at 2 mula sa Iligan City. Sa kabuuan umabot na sa 81,889 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 79,413 sa mga ito'y local case at 2,476 ay ang mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Joanna. Samantala sa Davao Region naman tayo, 8 paaralan na kabilang sa limited face-to-face classes handa na sa pag-arangkada ng klase ngayong araw na ito. Ito ang report ni Rajuman Renz Barbarona ng RMN Davao. Mahigpit na ipapatupad ang limitadong bilang ng mga estudyante na kabilang sa face-to-face classes mula kindergarten, grades 1, 2 at 3 at sa senior high school technical vocational livelihood track. Sa panayam ng RMN Davao kay Department of Education o DepEd 11 spokesperson Junilito Atilio, 100% ang handa ang 8 mga paaralan mula sa Davao Region na kabilang sa pagsimula ng limited face-to-face classes ng Pilipinas ngayong araw. Noong nakakaang mga buwan ay nasa 18 ang nasa inisyal na listahan na makakasali sa nasabing klase. Pero matapos ang assessment ay 8 na lang ang naiwan at ito ay ang 3 paaralan sa Davao del Sur, ang Clib Primary School sa Hagonoy, Nodelia Elementary School at Tacob Elementary School sa Kiblawan, habang 5 naman sa Davao de Oro, ang Baras Elementary School sa New Bataan, Parasan Integrated School sa Pantukan, Lower Panansalan Elementary School, Maugat Elementary School at Digaynon Integrated School sa Compostela Valley. Ayon kay Atilio, fully vaccinated ang lahat ng mga personaheng kabilang sa limited face-to-face classes. Pinaigting din ng DepEd ang koordinasyon ng local government units, barangays, peacekeeping forces at sa mga magulang ng mga batang papasok sa paaralan simula ngayong araw dahil ayon pa ang nasabing mga paaralan ay 0 sa COVID-19 cases. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you so much, Renz. Napaka-energetic on a Monday na simula ng ating linggo. Tamang-tama yan. Ganyan dapat, ano? Ganyan dapat sana. Oo, ganyan dapat. Talagang kaya ako lahat ng mga importanteng gawain kailangan Lunes para may enerhiya yung simula ng linggo mo, di ba? Kaya Manic Monday talaga. True. That's very 80s. 80s na kanta yan. Halatang halata kung ano yung generation mo. Naman, nakikinig naman tayo sa lahat ng genre ng music, di ba? Pagpalagay na lang natin na ganyan. Okay, dumako naman tayo sa Surigao City. Pagbabakuna kontra COVID, inaabot na ng gabi, which is good, I guess, kasi talagang dumadami na yung supply natin ng vaccine. Okay lang yan kahit hanggang gabi. Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Inaabot hanggang gabi ang pagbabakuna laban COVID-19 sa Surigao City dahil marami ang gustong hindi maapektuhan sa nalalapit na implementasyon sa Executive Order No. 48 simula bukas na kung saan hinihingi ng lokal na pamahalaan sa iba't ibang establishmento na kung hindi makapagpakita ng vaccination card ang hindi papapasukin. Ayon kay Maricel Malakay, ang National Immunization Program Coordinator ng City Health Office, bagamat Lunes hanggang Sabado ang mga operasyon ng 5 mga vaccination sites sa buong lungsod, dumarami ang gustong magpabakuna. Sa isang araw, umaabot sila ng 1,300 hanggang 2,000 ng mga individual silang nabibigyan ng bakuna. Sa ganitong sitwasyon, umaasa silang maabot ang 70% herd immunity sa Surigao City bago pa matapos ang Disyembre. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Ayan, thank you so much for that report, Jojo. Ano pala, no, ang pinaka-incentive yung hindi ka papapasukin ng mga
ay restaurants, malls, ganun, kung wala kang vaccination card. Tama naman. Kasi mas mabuti yung kung hindi ka vaccinated, diyan ka na lang sa bahay. Siguro effective Ses yung ganitong focus nila, no? Instead of punishing na bibigyan ng parusa, bibigyan mo ng incentive. Pwede kayong pumasok, mas makakagala ka pag fully vaccinated ka na. Kaya mag-sash na tayo ng Miss Fully Vaccinated, magsuot ng corona at dumiretso sa inyong mga vaccination centers. Paalala lang po. Correct. Kailangan Miss Sasha, Miss Fully Vaccinated. Fully vaccinated. Ayan, mamaya mga ka-Promdi, reklamo ng ilang mga kababayang nabibiktima ng online scam. Yan po ang ating didinggin sa pagbabalik ng Basta Promdi. Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luzon. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sa ating
Prom-D serbisyo sa araw na ito, dalawa pong mga kababayan natin ang dumulog sa Basta Prom-D Lodi para ireklamo ang mga online scammer na nambiktima sa kanila. Dahil sa isyong panseguridad, nagpatago sa pangalang Carl at Jessa ang mga biktima. Kanila, bumili daw sila ng gadget sa isang Facebook online store na may libo-libong likes at followers. Siguro nga kung isipin mo kung libo-libo na yung likes at followers, legit yan. Naku po, pero matapos daw nilang makapagbayad via bank transfer, bigla na lamang raw silang binlock at hindi na rin makontak ang kanilang mga nakatransaksyon. Naku po. Nasa linya po ng telepono sina Carl at Jessa para isalaysay sa atin ang pambibiktimang ginawa sa kanila. Magandang hapon po, unahin muna natin si Carl. At para sa kapakanan ng ating mga tagapakinig at mga nanonood, Carl, paano ka ba nabiktima? Hello po. Nag-start po siya as nakita ko po sa Facebook as Facebook advertisement or sponsored advertisement po. Tapos nakita ko po yung post is mayroong 3,300 likes and madami din shares. Around 500 po. Tapos may mga comments po kasi na for how much and interested sila talaga. So I stalked their Facebook page and nakita ko po yung page nila is madami naman po proof of transaction plus may physical store po sila. May picture ng physical store nila and yung lugar daw is sa SM Naga and SM City San Pablo. Plus, nakita ko din po sa website nila is meron naman silang link ng website. Tapos yung page likes kasi nila umabot ng 40,386 likes. So, ayun po, nag-message pa agad ako sa kanila. And tapos, sabi po nila is need lang mag-submit ng valid ID. Tapos i-fill out yung application form and 5 minutes lang daw ma-approve daw po yung order or yung transaction. So, ka-fill out ko po ng application form, nag-reply naman sila agad. And sabi kasi is 27,000. Magkano Carl ang transfer mo na pera? Yung original price po kasi is 27,990. Tapos nagtanong po kasi ako if may shipping fee. So sabi nila plus 1,2 daw. Yung total po is 29,990. Anong item ito? Yes, 5 po. Okay, talaga. Medyo garbled lang yung audio mo, no? Siguro ilayo mo lang yung microphone ng konti sa bibig mo. Tanong ko lang, linawin ko lang, Carl, eto ay isang Facebook page, hindi ito yung nasa marketplace ng Facebook, di ba? Kasi si marketplace, iba talaga siya, no? So this is a Facebook page. Apo. Okay. Ngayon naman, si Jessa ang mambibisto ng modus nitong online scammer na nambiktima sa kanya. Akala ko magkasama si Carl at si Jessa. Magkaiba pa lang modus ito. Jessa, magandang hapon sa iyo. Paano ka naman naengganyo nitong online scammer? Ibang scammer ba ito kaysa kay Carl or pareho lang to, Jessa? Hello, good afternoon po. Ang alam ko po parehas lang po kami ni Sir po ng page po na command din po nila. Then, ang una po kasi talaga, nagawanap na po ko ng second-hand iPhone or mga murahin lang pong iPhone. And then, medyo garbled din medyo garbled din. Ilayo mo lang. Oo. Ilayo mo ng konti yung microphone mo, Jessa. Okay po. Sorry. Go ahead. Go ahead, Jessa. Yeah, tuloy si Jessa. Go ahead, Jessa. Nag-pop up po sa page, sa Facebook page ko. Then, nung sinet ko po sila, matapos talaga silang legit kasi po mga napatandaan ko mga 40,000 likes po yun. Kasama po o nakita ko po din yung likes po ng mga friends ko, mutual friend ko. So, nagsilabat na po. Then, nag-inquire po ako kasi may online installment daw po sila. Then, nag-ask po ako kung ano po yung process for online installment. And then, nag-send po din ng info na ito yung kailangan, may information na need namin and ID. So, nag-send po nila for online installment. And then,
Medyo na-excite ako kasi bilang sabi na approved na. Need na lang daw po mag-down. Online scam. Lalo pa po sa mga tarantan, sabi nilang, ma'am, parang dito na Medyo malabo ang linya, no? Jessa, kasi I think may naka-on na pinapanood tayo ni Jessa. Jessa, kung pinapanood nyo yung broadcast live, paki-off lang ng volume kasi pumapasok yung volume nung usapan natin. Tapos meron siyang few seconds delay. So pumapasok siya sa sa salaysay mo. Paki-off lang yung volume kasi pinapanood mo eh. 'Di ba ngayon yung broadcast? I-mute mo lang. Oo, i-mute mo lang. I-mute mo lang para mas maintindihan ka namin. Sorry po. Sige. So, Jess, ano ang item na binili mo? iPhone 10 po. iPhone. All right. So, parang pareho rin sa ginawa kay Carl, no? Na binlock ka rin pagkatapos mo magbayad? Parang ganon? Opo. Kasi po parang ang nangyari po is parang minamadali po nila ako na down po na by 4:30 makapag-down. So maubusan na last item na gano'n ang mga ano nila, modus nila, di ba? Pag hindi ka magbayad ngayon, mabibigay sa iba. Tama ba, Jessa? Ako parang gano'n po. Di ako po nataranta. So napasend po ko agad. Then pagka-send ko po, nag-apply po, nag-reply pa po sila sa akin eh. Sabi nila, sige ma'am, send na lang po namin yung details po ng shipping. So, sabi ko, okay, sige, wait ko na lang. Then, habang nagbabrowse po ko sa page nila, dun ko na po nahalata na scam po sila. Na yun nga po. Then sabi ko, nung kinoconfirm ko, bigla na pong hindi sila makontak. Nakuha na yung pera mo kasi. Magkano? Opo. Down lang po kasi also mga 4,400 something po. Ang concern ko din po kasi, nakuhanan po nila ako ng personal information and nag-send po ako ng pictures po ng mga ID ko. So, yun po. Identity theft ang kasunod dyan na problema din. Tama. Okay. Sige, so dyan lang kayong dalawa at nasa kabilang linya naman si NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo para mag-assist kila Carl at Jessa. Good afternoon po, sir! Sir Lorenzo, nandyan po kayo? Chief? Hindi tayo naririnig. Parang may naririnig ako sa background. Ay, ganun ba? Sige nga, ikaw sumubok. Kasama natin sa linya si Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo upang magbigay ng tulong kay Carl at Jessa. Sir, nasa kabilang linya po ba kayo? Good afternoon po, sir. You're on live from the Lodi. Magandang hapon po. Kung balikan na lang natin, Ses, kasi baka siguro yung yung connection niya. Mm-hmm. Okay, sige. Susubukan pa rin na makontak si Director, Division Chief Victor Lorenzo. Pero kayong dalawa, Carl, na-active pa ba yung Facebook page na binilan mo nung PS5 na binilan mo supposedly ng PS5? Opo, active po yung Facebook page nila. Actually, ang ginagawa po nila ngayon is nagde-deactivate po silang yung Facebook page nila. Tapos babalik sila after ilang days ulit. Right now po, bumalik yung page nila and mas dumami pa po yung like sa ngayon. Okay, and then meron ka ring record nung bank account ba ang pinaglipatan mo or nag-GCash ka? Sa BDO po ako nag-transfer. Saan? BDO po. BDO, okay. Okay. Bank details. Oo, yan ang magandang itanong natin, Jude, sa NBI kasi kung ganyang ginagamit para sa scam, pwede naman nilang puntahan ng bangko, di ba?
OIHOD ang bayad or kung ano ang habol nila. No? Alamin sino bang may-ari ng account na yan. Yes. Kung sino yung kung sino nag-cash out nun. Carl tsaka Jessa, may tanong na ako, where are you? Saan po kayo in relation to nung Facebook page na sinasabi nilang address nila? Kasi sasabihin naman nila, mag-shipping kami galing saan. So, saan ka Carl? At saan si Jessa? At saan naman tong sinasabi nilang parang office nila sa Facebook page? Sabi po kasi nila, meron po silang branch daw sa SM Naga daw po, pati sa SM City San Pablo. So, ayun po, naniwala kagad ako na mukhang totoo talaga. Kasi may picture din sila ng branch mismo nila. Ginawa nilang pinadala ka ba ng picture? Nandun po sa cover page nila. Okay. Yeah, mukha po talagang totoo. Subukan natin kung nandyan ulit si sige, go ahead. Nandyan po ba si Chief Victor Lorenzo ng Cybercrime Division ng NPI, sir? Yes, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Salamat po. Ayun, sa wakas, sir. Ayan. Unang-una, may habol po ba ang dalawa, itong si Jessa at si Carl? Narinig nyo pareho pong Facebook ang ginamit na kumbaga advertising nitong mga nagbebenta ng gadgets. Unang-una ma'am, talagang madami kami na-receive ngayon na mga scam relating dun sa mga yung sa PS5 kasi nga medyo mahirap kumuha ngayon. Narinig ko ma'am yung situation nila. Ang maganda lang dyan ma'am is may lead tayo, hindi lang money transmitter ang ginamit nila. Ang binayaran nila is actual account ng isang bangko. Yes. Yun ho magiging leads natin po. So pwede po sila magreklamo sa inyong tanggapan? Yes ma'am, pwede po sila mag-file ng formal complaint. Gagayad namin sila kung paano ho yung pag-file ng complaint. At susundan ho namin yung mga leads na available kung ano mga ibigay po nila. So may ongoing case na po ba kayo dito sa PS5 sellers? Kasi marami na nga silang nabiktima eh. Meron na bang ongoing? Meron po. Meron ma'am. May ongoing kami. Tapos may mga neutralization din kami na grupo na nagbibenta ng PS5. Kaya lang ma'am talagang madami kasi ngayon. Madaming tumutulpot kasi in demand talaga yung gadget na yun. O parang talagang nanggagalaiti ang mga gustong magkaroon ng PS5. So, totoo po yan ma'am. Medyo mahirap kasi kumuha, mahirap magpa-reserve. Kaya ho yun ang kinakapitalize po ng mga scammers. Have you caught any actual bogus online sellers na po ba? Madami na ho ma'am. Madami na ho kami na-aresto. Ayan! Ang na ho namin sa publiko, mag-file sila formal complaint with us. Hindi naman, medyo may mga challenges kasi pagka ang cases mo is cybercrime because we could easily anonymize. Pero ang commitment ho namin is pahuhuli yung mga online scammers. Kasi hindi naman ho sila titigil until mahuli sila. Right. Meron ho talagang mga digital footprints na may iiwan yan. Good. Oo nga. Opo. Very good. So, kailangan kompleto yung details sa pagreklamo sa inyong tanggapan. Yung bank account. Opo. Lahat ng details kailangan namin para dito mahimay-himay namin yung mga detalye na magbibigay nila that would lead us sa mga scammers. At least yung na-plot namin yung movement behavior ng mga scammers. Napakahalaga ko kasi nun para humahuli sila. Hindi ko natanong si Jessa, if I may, sir. Jessa, sa bank account ka ba nag-transfer ng pera? Nag-transfer po ako through GCash, pero ang pinag-transferan ko po is bank. Yes po. Bank, you use your GCash pero bank account ang linagyan mo ng pera. Okay. Yes po. All right. Sige. Sir, dyan lang kayong dalawa. Sir, ano po bang pointers ang pwede niyong ibigay si Jessa at si Carl na biktima na nga sa mga nakikinig sa atin at nanonood para hindi po sila matulad dito sa dalawa?
Unang-una, ma'am, mag-ano tayo, listen to telltale signs, yung mga red flag. Pagka masyadong malaki ang discount ng item na binibenta, red flag na ho yun. At the same time, ma'am, pagka ho nagmamadali yung seller, at the same time, ini-insist na yung payment first, yun ho mga red flags na yun. At the same time, ma'am, pagka ho may gustong-gusto kayong item at substantial naman po yung investment na ibibigay ninyo, material sa inyo, i-elevate nyo din ho yung checks and leverage the power of the internet. Katulad na pagka may pinakikita silang image ng item na binibenta nila, i-try mo doon sa Google search, image search, at tingnan mo kung nag-i-exist sa online, sa internet. Baka kung kasi yung image na pinapakita online na binibenta nila, dinownload lang ho yung sa internet. Pag gano'n ho, ibig sabihin, wala ho yung item at scam ho yung kausap nila. Jude? Chief, ako may tanong ako. It's more of leveling of expectations po, kasi tutulungan po ng opisina nyo ng Cybercrime Division etong dalawang mga biktima natin para mahuli. Once na ma-report na nila yung mga detalye, maganda nga kasi bank account yung pinadalhan nila, so that's a good lead. Pero leveling of expectation lang po, Chief, makukuha po ba nila? Can we compel the scammer to pay back the money? Is there a legal precedent for this? Kasi yun siguro iniisip ng mga na-scam, mababalik ba sa amin yung perang pinadala namin sa kanila? Ma'am, tamang-tama ho yung sagot ninyo kasi gusto ho namin talagang i-manage yung expectations ng mga complainant namin. Malaking challenge po yun sa recovery talaga ng pera na na-scam sa kanila. Usually kasi, ma'am, yung mga scammers are living beyond their means. Yung mga ho na scam na pera nila, either ho talagang ginagastos na nila immediately. Kasi nga, nag-i-enjoy ho sila eh. Yun po kasi ang objective nila eh. Kaya kahit na gusto nilang makipag-settle financially dun sa mga complainant, nahihirapan ho. Kaya hindi ho namin sinasabi talaga sa people who will be complaining with us na maibabalik po yung pera nila. Ang sinasabi lang po namin is, of course, obligasyon din ho nila i-report yun sa law enforcement para matuto ang law enforcement. Para alam din ng law enforcement yung behavior ng mga scammers at ultimately mahuli sila. No, and also, para sila maparusahan, siguro hindi na nga talagang mabalik yung pera, pero yung maparusahan at hindi na maulit sa iba pa, hindi na dumami ang mga victims. Tama po yun, ma'am. Okay. So handa ba kayo, Carl and Jessa, na magreklamo sa NBI? Opo. Tama po yun, ma'am. Kung pwede offline, pwede mo ibigay yung telephone number ko, ma'am, and we could communicate directly via Viber or direct line dito po. Wow, ang galing. Sige, sir, talagang your personal number ang at maari nilang ma-reach? Yes, ma'am. Yun kasi ang pinakamadali, ma'am. Through Viber, may mga requirement lang kami nahihingi sa kanila to make their case or yung complaint official. Maraming salamat. That would be a very big help. Yes. Tama po yun, ma'am. Kasi alam naman namin, pandemic ngayon, ma'am. Tapos, kapag mag-i-invest ba sila ng time for them to physically be present in the office, mukhang nananalo kasi sa ganun, ma'am, yung mga scammers. Nauna na sila ng pera, tapos mag-spend pa sila ng time traveling. May risk pa ho ngayon dahil sa pandemic. Kaya nga ho, i-find ways kung paano nilang po sila remotely and virtually makapag-file ng complaint. Okay. So let me ask Carl and Jessa again. Handa kayong magreklamo. Ibibigay ni Sir ang kanyang personal na telepono para makapag-Viber kayong sa Viber na kayo mag-usap. Okay ba? Jessa? Yes po. Yes po. Okay. Carl? Hi, Carl. Ready ka ba magreklamo? Carl, mukhang dumiretso na sa opisina ni Sir. Gusto na mag-file ka agad.
I think we should also thank din si Carl and Jessa to be for being brave enough to come up and really complaining about this. Kasi marami sa siguro pag na-scam ka, nahihiya ka, parang nahihiya ka sa sarili mo, hindi mo na lang ipapaalam sa ibang tao. So maraming salamat din Carl at Jessa. At sana naman narinig nyo naman kay Chief Lorenzo na talagang personal niyang tutulungan kayo. Kasi naman ang promise namin dito, online action at solusyon para sa inyo. That's his personal number. Hindi niyo na kailangan pumunta dun sa opisina kung meron mang pangangailangan na ganun. You can arrange it with him. At siguro may leveling of expectations na rin tayo, no, Carl at Jessa, na hindi nila sinasabi na ang pera talaga ay may babalik sa inyo. But at least mahuhuli nila yung perpetrator o yung nag-scam sa inyo. At least may hawak na kayo dun sa mga nag-scam sa inyo. I hope that's good enough. Yes po. Okay, sir. Panghuling salita na lang po at yes, you already gave some advice. Ano pa po ang pwede niyong maipayo sa mga nakikinig sa atin? Ma'am, unang-una nagpapasalamat po kami na pag-uusapan natin ito na on air. Kasi ma'am, hindi natin ho alam kung ilan ho ang mapiprevent natin na mga scams na mag-victimize yung mga intended victims. Kasi ang sinasabi nga nila, ma'am, awareness is cybercrime's worst enemy. Habang natututo ho yung tao, mas nahihirapan ho yung mga scammers na biktima. At kung ho naging victim kayo ng scam, you might as well report it with the law enforcement. At tignan ho, pag-uusapan ho namin. Kasi willing din naman kami matuto, nag-evolve po kasi ang mga scam at kailangan po matuto ng law enforcement. Okay. Last na sir, because yung mga ibang nakikinig, maaaring na-scam sila, paano ba kayo makokontak? Huwag na yung inyong personal na numero ang i-anunsyo natin, but ano ba? Is there an email address? Paano po? Ang hotline. Ang pinakamaganda niyan, ma'am, kasi may website naman ng NBI. Makikita nila doon, ma'am, lahat ng contact details ng Cybercrime Division. I-search lang nila, ma'am, yung NBI website at magpa-pop up na doon sa search engine nila po. Okay, very good. Thank you so much, sir. Maraming salamat din ho sa pagtawag. Salamat po. Alright, ang narinig po ninyo ay ang hepe ng NBI Cybercrime Division na si Victor Lorenzo. Maraming salamat din kay Carl at Jessa. Sana po matugunan ang inyong problema. Meron kayong direct line kay Chief Lorenzo. Ayan. Nako, Jude, umarangkada na ngayong araw ang pilot run ng face-to-face classes at ayon sa kalihim ng kagawaran ng edukasyon na si Leonor Briones, nasa 100 public schools ang lumahok sa pilot run ngayong araw habang 20 pribadong paaralan naman ang sasali sa 22 ng Nobyembre. Paglilinaw naman ng DepEd na sasailalim lamang sa COVID-19 test ang mga mag-aaral kapag may sintomas ng sakit o may nakasalamuhang positibo at suspected. Kasama sa requirements ang pagiging bakunado ng mga school personnel habang hinihikayat naman ng ang mga mag-aaral na edad 12 hanggang 17 na magpabakuna na rin. 2 buwan tatagal ang pilot test at pag-aaralan kung palalawigin ito sa ibang lugar at paaralan sa bansa. At kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Benjo Basas, National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition, para kamustahin ang naganap na face-to-face pilot run. Sir, are you there? Yes, Mama Ses. Magandang hapon po at po nang nakikinig po natin. O kasama ko rin po si Jude Bacalso na nasa Cebu naman. Jude, ikaw hapon po, sir. Ang paunang tanong. Sir, kamusta naman po yung ating pilot run? Siguro nag-aabang po yung mga tao sa balita kasi if it's a good pilot run, then siguro lumawak pa ng lumawak ito. Kamusta naman po, sir? Well, Ma'am Ses, very limited yung aming access na doon lamang sa ilang mga schools na miyembro namin. No? Pero so far po, ang report naman sa amin masaya, no? Maganda at very exciting po, no? For both, no? For children, for their parents, and for our teachers as well po. At yung isa pong kausap ko kanina ng principal po ng Masbate ay talagang
Generally ay maganda po yung kanyang assessment. Do you think na 2 months is too long a time for assessment, yung palawigin pa? Parang masyadong matagal yung 2 buwan, sir. Ano sa tingin nyo? Sa tingin po natin, siguro sapat lang ma'am kasi yung mga bata po naman, kasi ang gusto nating makita po dito, no, ay dalawang bagay po. No? Una yung, physically, paano ba gagawin? Yung face-to-face, if ever, no, napapalik na po tayo sa face-to-face. No? Pangalawa, ano ba yung matututunan ng mga bata? Ano po, o yung, siyempre, even po yung academic side po, no, nung bagay na ito ay kapasok dito sa piloting. Ang scheme po ay hindi po araw-araw o hindi straight, no, na buong 2 weeks halimbawa yung mga bata ay nandun sa school. Depende po yan. Ano po, no? Pwede po 1 week na may blended. Parang blended, ano? Opo. Kaya po sa totoong buhay, hindi siya talaga 2 months, no? Nalalabas po yung attendance ng mga bata. Because, well, as you know, isa tayo sa pinakahuling bansa na magdaos ng face-to-face classes, di ba po, sir? Yes, ma'am. No, tayo na lang at saka Venezuela yung hindi po nagdaraos ng face-to-face. No? Pero sabi nga po natin, hindi naman yun ang sukatan para masabi natin na nahuhuli tayo. No? Kasi siyempre, that is just an admission din po, no, ng ating estado, ng ating gobyerno na talagang hindi pa po natin kontrolado itong contagion, ito pong infection po, no, ng COVID-19 pandemic. No? Pero sa ngayon, nakikita naman po natin na bumaba yung mga kaso, no? Parang 1 week na tayo, 5 days na tayo na mababa sa 2,000 na cases. No? Ibang-iba to, no? A month ago, no, more than a month ago, 20,000 po yung daily natin na kaso. Pero sabi nga po namin, may paalala rin naman kami, hindi tayo dapat maging kampante. Kasi alam mo, Ma'am Ses, no, Sir Jude, nung nakaraang taon, ganito din po tayo. Nung papasok yung Pasko, yung papuntang December, at hanggang January, masyado tayo naging kampante. Pagpasok ng February, tumaas yung ating kaso. Pagpasok ng Marso, bumalik po tayo, itong 2021. Pagpasok ng Marso po, bumalik tayo sa ECQ. So, kinakailangan po ito talaga mapaghandaan at mapag-isipan. Kasi baka naman at the end of the day, no, dahil naging kampante tayo, na-expose na naman natin yung ating mga sarili. Okay, tama naman po yan, sir. Tama naman po. Baka naman, ang sinasabi ko lang, mas mabilisan, mas maging, mas mapalawig yung face-to-face classes. Yes po. No, hindi po ang gusto namin, Ma'am Ses, no, kasi sa totoong buhay po, no, nakakaawa po yung ating mga bata. No, dahil ang hirap po talaga itong distance learning modalities, no? Whether online or modular, even the Department of Education, they have to admit, no, na talagang questionable po yung learning po dito, no? And learning is the primary purpose, no, of teaching po, no? Kung walang learning, para nagkakaroon po tayo ng teaching, po. All right, Jude? I think that's very clear naman sa mga kapromdi natin. Ang gusto ko lang linawin, sir, kasi nakausap namin ng DepEd din mga 2 weeks ago. Sabi nila meron daw express permission na hinihingi sa mga bata. Is this, pakilinaw lang po, is this a waiver na pipirmahan? Is this the same din sa mga guro din na pupunta sa mga face-to-face classes na pilot? Meron ba silang pipirmahan na waiver, sir? I think hindi po siya waiver, no? Consent po, no? Parental consent po, no? Na kinakailangan. Tama po yung sinasabi po, no? May express, no, na authorization or statement that the parent is willing, no, to di pala enroll, no? Kasi naka-enroll niya, no? To include her children po, no, doon sa his or her children po doon sa ating pilot implementation, no, po. Hindi po ito pwedeng gawing waiver, no? Kasi pangit naman pag waiver naman po, di ba? Ibig sabihin ba pag kung anong nangyaring masama walang pananagutan. Responsible. Dapat po meron, no? Yun po yung sinasabi
sasabihin po namin, ano po, dahil ito ay ginawa natin, using the power, the authority, and even the resources of the state po, no? Kung ano naman po lang mangyari po dito, no? Dahil nakiisa na nga yung mga magulang, no? Tapos sila ay nahawa pa yung magulang kasi ang marami po dito ay mga kinder up to grade 3. Kaya hatid po talaga ito ng mga magulang. Although may mga ilan ng mga senior high school, ano po. Well, senior high school, medyo malaki na po yan, no? 16 to 18 na po yan, ano po. Pero itong mga kinder to grade 3, ito yung 5 to 8 years old, no? So, kinakailangan po talaga itong ihatid ng ating mga magulang, no? So, well, dun sa process po ng pagpasok, no, ng bata at sa kanyang pakikihalubilo doon sa eskwelahan ay nahawaan yung bata, no, o yung magulang, sa tingin ko dapat naman po, no, meron pong pananagutan, no, at least, no, yung Department of Education po dito, no. Alright, well, we thank you for your time kasi talagang parang so far so good ang first day. We hope it continues. Marami pong salamat, Benjo Basas, National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition. Okay, ito naman says, we like to end on a very good and happy note. So heartwarming kwento ng pagmamahal ng isang binata sa kanyang ina na may malubhang karamdaman. Nasa kabila ng pagsubok na dumating sa kanilang buhay, hindi siya nawalan ng pag-asa para magpursige sa buhay. Ito naman ang kwento ng Lodi engineer na nanggagaling sa Bukidnon. Wow! Paano ba masusukat ang pagmamahal ng isang anak sa kanyang magulang? Naku, napakadramang tanong yun. May sagot dyan ang 23 anyos na si RJ Lofrano, ang pagpupursige at pagsisikap sa pag-aaral para maabot ang pangarap sa kabila ng pagsubok. Tama ka dyan, Jude. Kinaya ni RJ na malagpasan ang mabigat na pagsubok na dumating sa kanilang buhay nang magkaroon ng malubhang karamdaman ang kanyang ina. Sa halip na mapanghinaan, ginamit niya itong inspirasyon para maabot ang pangarap na maging licensed engineer. Ayan, go ahead, ikwento mo sa amin ang iyong pagpupursige. Kamusta na, engineer? You look so young to be an engineer. Anong klaseng engineer pala? Hello po, ako po pala si RJ po, electronics engineer po. Very good. Kailan ka natapos, RJ? Natapos po ako ng pag-aaral sa taong 2019 po dahil nga po sa pandemya, nade-delay yung exam namin na napagtapos po ako ng yung licensure ko po last month lang po, noong October. But we're sorry and our sympathies to you. We understand na pumanaw ang iyong ina habang ikaw ay nag-aaral para sa review, ano? Opo. Kasi po nung during ng review po, doon po namatay yung mama ko po. At saka ano po yun, talagang biglaan kasi ang huling pag-uusap po namin is nung March pa, kung saan kami last nakita sa bahay. Tapos sinabihan niya na po kasi ako na hindi na daw po siya aabot dahil nga po may mga senyalis na, may signs na. Yan po yung litrato kung saan kami last nag-usap. Tapos sabi niya daw po nakakapanaginip na siya ng puti, ganun po. So nung nasa review po ako, na-receive ko po yung call ng kuya ko, sabi niya na wala na daw yung, naghihingalo na yung mama ko. Kaya po biglaan po akong umuwi pabalik sa Bukidnon para makita ulit yung mama ko na wala na po. So yung nanay mo nasa Bukidnon, ikaw saan ka nag-aaral nung panahon yun, RJ, sa review? Nasa Cebu po ako nung panahon na yun. Tapos so yung pag-uwi ko po, isang gabi lang siya from Cebu to Cagayan po. Tapos nung pag-uwi ko po sa Cagayan, pagsakay ko ng bus po, doon ko po nalaman na pumano ng mama ko nung pauwi na talaga ako sa Bukidnon. Para sa iyo, ito ang parang naging nagtulak sa iyo na pagbutihin ang iyong board exams. Opo, kasi nung bago po ako umalis papuntang Cebu, pinangako ko po kasi sa mama ko na magiging po talaga akong engineer, sabi ko. Hindi ko po ito palalampasin kasi pangarap to ng pamilya namin na magkaroon po ng engineer sa pamilya. Tapos yung dito po sa barangay namin dito sa Aglayan, Malaybalay po, sa Bukidnon, wala pa po kasing ECE. Tapos gusto ko pong mag-pay ng tribute o at least man lang may maibigay ako na karangalan sa aming barangay po. Kaya pinagbutihan ko po talaga ang pag-aaral na dala-dala yung pangako sa mama ko po.
Pero ibig sabihin nito, RJ, hindi niya nalaman na pumasa ka kasi pumanaw siya nung nagre-review ka pa lang. Pero sa tingin mo naman, natutuwa siya ngayon, masaya naman siya na nakapasa ka at naging ikaw nga ang kauna-unang ECE dyan sa barangay nyo. Opo, actually nung paglabas po ng result, ang una po talagang pumasok sa isip ko is yung pangako po sa mama ko. Tatakbo-takbo po ako sa highway nung time na yun kasi nga po, ang saya ko. Tapos biglang umulan, kaya mas naramdaman ko po yung presensya ng mama ko na yun, naiyak sa ligayong mama ko. Biglang umulan. Parang may drama, talagang maglakad sa ulan tapos hindi makitang umiiyak. RJ, you never got a chance to thank your mother face-to-face kasi nga hindi mo siya naabutan. Maybe you can use this time kasi maraming nakikinig, aabot yan sa kanya for sure kung saan man siya ngayon. Maybe you can use this time to thank her. Opo. Actually po natuwa ako kasi may kahawig sila ni Ma'am Ces Delon po. Ay, talaga ba? Sila, mama. Sa buhok na to ba? Or yung dating buhok ni Ces na? Yung buhok na ganun po, tapos yung tangos ng ilong din po. Sabi ko po, RJ, harapin mo si Ces, kunwari nanay mo, salamatan mo ngayon. Oh. Kaya pala napaka-pogi mo, RJ! Salamat po. Pasalamatan mo yung nanay mo sa katauhan ni Ces Delon. Talagang masasabi ko man na ako'y talagang masaya ngayon kasi pagkatapos ng ilang taon na akong naghintay nito, pinagbutihan kong pag-aaral ko dahil alam ko na natutuwa kayo ng papa ko, ng papa. Salamat talaga sa lahat. Kahit hindi mo man naabutan yung oras na to kung saan ako nagwagi sa aking mga pangarap, salamat pa rin kasi ikaw yung naging inspirasyon ko, ma. Ikaw yung nagtulak sa akin para abutin yung mga pangarap ko. At kung alam mo lang gaano kita kamahal, ma, talagang mahal kita. I love you, ma. Mas lami man paminawon og Bisayon nimo kay sigurado ko magbisaya makasininahan. Bisaya ako no, RJ, kung ang imong pasalamat niya nga one line lang. Ano po kasi yung mama ko Batanggan niya din po, nagtatagalog. Okay. Tagalog din ang ano mo sa kanya. O to tamang-tama pala. RJ, napakabuti mong anak. I am sure na alam ng mom mo ang ibinuhos mong sakripisyo para matamo mo ang iyong pangarap. At I'm sure she is smiling at you from heaven. Thank you so much, ha? Imagine kung magkaanak ka na kagaya ni RJ, hindi ba, Jude? Mas pinapanood ko kayo sa video kasi magkatabi yung screen nyo sa screen ko. Magkahawig na yung ilong nyo. Pareho nga yung ilong nyo. Ang tawag namin sa Cebuano niyan, ilong sa piriko. Ano ibig sabihin RJ? Parang parot ang tangos. Parang Perico, thank you so much. Overtime na tayo, Jude. Alam mo naman, maraming salamat. Good news, talagang hindi tayo matigil-tigil sa pagkakwentuhan kasi napaka-inspiring. But thank you so much again, RJ Lofranco, for sharing your story with us. Salamat po. And for being the first sa kanilang barangay. Oo, yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong ka-PROMD. Alam mo, maganda ang totoong PROMD, hindi takot magsalita na may punto. May punto. Yun ang sinabi ni Congressman Apid sa ads. Correct. Ayan, totoong PROMD na si Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon po. Ako naman po ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang po nating abutin ng magandang bukas. Ka-PROMD, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. PROMD Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of